kumikinang na tambalang Nicole Yala at Diego Bandido. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Claire. Kamakailan lang po akong muling nagbalik sa pagnood ng mga episodes ninyo sa YouTube. Kayo po ang pampawala ng antok ko sa trabaho kasi kaya niyo kong paiyakin at patawanin ng magkasunod. Kaya naman po ngayong pilit akong lumalaban sa gitna ng pagod. Sa inyo ko naisipang ihinga ang mabigat na dinadala ko. Ganito po kasi, 8 years po kaming mag-boyfriend bago kami nagpakasal ng asawa ko. Ngayon po, 13 years na kaming kasal. Nakakaraos naman pero paycheck to paycheck ang buhay. Mas malaki po ang kinikita ko at nung una, hindi yun issue sa akin dahil naniniwala ako na team kami. Walang bilangan kung sino ang mas malaki ang ambag. Ang malungkot habang tumatagal, parang nasanay na siya na ako ang laging gumagawa ng paraan. Ako yung didiskarte. Ako yung sasalo. Kinausap ko siya tungkol dito. Kumilos naman pero bumalik din sa dati. Paulit-ulit na lang akong nag-a-adjust. Sinubukan kong iparamdam na kapag pareho kaming nagsisikap, nabibili namin ang gusto namin. Akala ko mai-inspire siyang magsumikap. Pero ang nangyari, mas lalo niyang naisip na kaya ko naman palang ibigay lahat kahit hindi siya magbanat ng buto. Sinubukan ko ding tumigil. Hinayaan kong maubos kung anong meron para maramdaman niya ang kakapusan. Pero sa huli, ako din ang kikilos. Hindi ko kasi kayang tiising magutom ang anak namin. Hindi ko kayang ipusta ang seguridad ng anak ko para lang magturo ng leksyon. May isa pang sugat na hanggang ngayon sariwa pa rin. Ilang taon kaming tumira sa side niya. Kalauna nalaman kong pinag-uusapan nila ako kapag wala ako. Ma-attitude daw ako, madamot. Di syempre nasaktan ako kasi wala na nga akong nabibili para sa sarili ko. Wala na nga akong naiipon, lahat para sa bahay at sa kanila. Tapos, ganun pa ang sasabihin. Nagsumbong ako sa asawa ko. Pero sa halip na makaramdam na kakampi ko siya, pakiramdam ko ako ang kontrabida. Kaya pinili kong bumukod. Hanggang ngayon, hindi ko masyadong pinapapunta ang anak ko sa side ng asawa ko. Tambalang kumikinang masama ba na mag-expect ako na buhatin kaming mag-ina ng asawa ko at siya din naman ang mag-effort. Gusto ko naman sanang maramdaman na hindi lang ako ang lumalaban. Mula kasi pagising hanggang pagtulog, ako yung kumikilos. Nagtatrabaho ako sa gawaing bahay at hanggang sa pag-aasikaso sa anak namin, ako pa rin. Hanggang kailan po ako magmamatigas sa in-laws ko? Hanggang kailan ko po dadalhin ang galit? Paano ko po palalayain ang sarili sa sama ng loob kung parang hindi naman naayos ang pinagmulan? Salamat po sa pagbasa ng sulat ko at sa inyong payo. Ang inyong kumikinang na tagapakinig at tagapanood, Claire. Auntie Claire. Ante! Yamot ka na, ante! Kahit sino ba naman talaga. Lalo na kung kinausap na, no? Oo. Kasi ang default na sasabihin namin ni Diego lagi is that, nasabi mo na ba to? Yan. Na-communicate mo na ba? Correct. Baka naman nagdadabog ka lang pero hindi mo talaga sinasabi. Oo. Kasi yung pagdadabog, hindi po siya automatic na naiintindihan po siya ng mga dinadabugan natin. Tama. Ha? So kailangan may pag-express. But Oo. obviously, itong si Claire, Kinausap na. sinabi niya naman talaga. Yan.
Siguro si Claire bilang ilaw ng tahanan na nakakaramdam niya na parang pa-brown out na siya, Oo. 'di ba? Papunta na ito sa pagpunde, Oo. 'di ba? Kasi napapagod. Mhm. Hindi ko sure kasi syempre kwento mo to. So Oo. hindi ko sure kung ano yung kabuuan na wala ba talagang ginagawa si Mister. Kasi baka kasi magkaiba yung expectation mo sa meron kang ini-expect ng so much from Yes, him, oo. pero meron naman talaga siyang Oh, ginagawa. I was Kasi- about to say that na baka gusto mong maging pantay Oo. ang inaambag sa pamilya. Correct. Kung minsan parang Hindi talaga ganun hindi eh. siya nangyayari. Like, wag na tayong lalayo Oo. Nicole Yala at saka mister niya, Correct. 'di ba? Magkaiba po kami ng magkaiba po kami ng roles and Oo. responsibilities. And I always say na hindi ko magagawa lahat ng kailangan kong gawin, lahat ng gusto kong gawin. Mhm. Tulad ng next week, gusto kong mag-training. Oo. Hindi ko magagawa yung training na yan Kung walang mag-aalaga, kung walang mag-aalaga sa mga bata. So kahit gustuhin ko man na mag-training, magdagdag ng kaalaman, ang ititraining ko pala by the way ay Aikido. Okay. Wow. So yun, abangan natin. Pagbalik ni Nicole, pag magti-training siya dito, magdi-demo siya ng Correct. Aikido. Sparring! Charot. At hindi ko magagawa yung mga Aikido na yan at na mga karate Oo. at mga taekwondo at kung anong anak na mga bagay-bagay. 'Di ba? Kung walang maghahatid sa mga bata, Yes. walang mag-aasikaso sa kanila. Lalo pa, Oho. alam nyo naman ang mga bata, mga kabisyo, iba-iba yan ang schedule. Mhm. Lalo pa kung ang mga anak po ninyo ay more than one. Oho. Kung isa lang ang schedule niyan. Tama. Pero kapag ang anak mo ay more than one, isang nasa elementary, isang nasa high school, isang nasa college, 'di ba? Lahat 'yan iba-ibang schedule, iba-iba Correct. oras niyan, Mhm. iba-ibang activities. So kapag yan din ay iisipin din na ng isang working mom, for example, hindi na siya makaka-work sa Tama. totoo. Oo. So, yun yung gusto naming, kasi sabi nga namin, Claire, syempre kwento mo to. Oo. Ikaw yung bida dito. Ikaw yung nagrereklamo. Totoo naman at valid. Pero baka kasi meron lang tayong sobrang expectation from somebody na pag hindi nila na-achieve yung expectation natin, of course we get disappointed. Oo. Pero ang di mo alam, meron naman talaga siyang ambag. Mhm. Wala lang, baka naman meron. Oo. So much lang yung yung ine-expect mo. Oh, siguro Auntie Claire, ang pwede mong gawin is try mo medyo i-recalibrate yung lente na Yan. nakikita mo kasi baka tinitingnan mo sa lente na dapat pareho kayong provider doon nag-aambag. Tingnan mo rin din yung yung masasabi nating ambag niya in the sense yung for example yung kagaya na sa sitwasyon nila Nicole yung pag-aalaga sa mga bata. Yes. Hindi mo makikita yan as ambag sabihin natin financially. So pero yung mga maliliit na bagay na siya yung gumagawa na hindi mo magagawa dahil nagtatrabaho ka. Ganyan. Tingnan mo yung mga ganong klaseng bagay kung saan effective yung partner mo. Kasi hindi talaga natin mapapareho yan na pareho dapat ambag, Hindi tsaka provider. hindi lang tungkol sa ambag eh. Mm. In any relationship, mga kabisyo, hindi naman all the time, ang naibibigay natin talaga is 100%. Yes. Totoo yun. So may mga times na because pagod na tayo or pundido tayo, ang naibibigay lang natin sa relasyon, 20%. Yes. Pero dahil alam ng kapartner mo, 'di ba, na pagod ka, ganyan, siya na yung magpupuno ng 80%. Aha. Hindi talaga siya laging 100% parehas. Hindi. Siso yan eh. Oo, siso siya. 50-50 talaga to. Oo. Ibig sabihin, because you are one team, ang bubuo ng 100% ay kayong dalawa. Oo. Hindi ito talaga tig 100 na, Correct. 100% ikaw, ito yung mga ambag, pak, at ako 100%. Hindi po, 200% na po yun. Team nga kayo eh. Pag Oo. team, 100% po yung binubuno natin. At saka ang dinidesisyonan nyo din, nagdi-decide kayo as one eh. Di kaya sinasabi, di ba, pag kinakasal kayo, magiging one flesh na lang din Yan. kayo. So no matter kung ilang porsyento man ang inaambag, isa kayo dyan Correct. Ambag Team. pa rin siya. Oo. Or, meron lang din talagang mga taong kailangan mo silang, iba-iba kasi talaga eh. May mga taong kailangan mo talagang
ilista Mhm. yung gagawin. Oo, yan. May mga ganun din. May mga ganun din. na kinakailangan mong pindutin palagi, Correct, hindi oo. automatic para sa True. kanila. Ako yan yung natutunan ko eh. Hindi ko dapat i-expect na kung paano ako magtrabaho, ganun din magtrabaho yung iba. Mhm. Hindi. Hindi. May mga iba-iba sila eh. Oo. Depende sa kinalakihan, depende sa generation. Tama. 'Di ba? So, pag in-expect ko na ganyan ka mag-isip katulad ko kasi I will always get disappointed. Yes. Mhm. And nakakalungkot ma-disappoint kasi parang feeling mo may mali kang ginagawa. Pero Oo. sa totoo lang minsan kailangan mo lang din talagang intindihin na hindi kayo parehas. Ayun. So baka si Jowa, siya yung tipong hindi siya pwedeng sabihan lang. Na reactive. May mga taong ganun, hindi, Oo. hindi proactive. Hindi, reactive lang. Oo. So hindi mo pwedeng kasi ang dami, mukhang magdami na siyang ginawang mga paraan eh. Mhm. Nagsipag at hindi nagsipag. Oho. Parang hindi parehas. Mhm. Hindi parehas nag-work. So bago ka mag-give up, mag-try ka pa. Baka kailangan ilista. Number 1, Mhm. maghanap ng kung anumang ibang pagkakaabalahan. Mhm. Number 2, may ganun as I grew older and hopefully wiser. Di ba 23 ka pa lang? Oo nga, as I grew old, 25 na ako. Ay, Ano ba okay. naman yan, Jeds? Finish ka! Ilang beses ko pa kailangan sabihin, 25 na ako. Okay. 20 years ago. 'Di ba? Baka kailangan kasing sabihin, as I grew older and wiser, doon ko na-realize na iba-iba pala tayo ng paraan ng pag-intindi. Mhm. May mga taong naiintindihan nila pag pinakinggan Oho. yung sinasabi. May mga iba na ang instruction kailangan nakasulat Mhm. para maintindihan nila. Pag pinakinggan lang, di Oho. nila gets. Pero pag binasa na, gets nila. Na-gets nila. Oo. So baka may ganun si Jowa, wag ka muna mag-give up. Anyways, it's always a learning process. Lagi ka naman pwedeng matuto. Aha. So baka meron pang ibang paraan para mag-gets ng mister mo yung pagod mo at feeling mo pagkukulang niya. Mhm. Wag ka muna mag-give up. Oo. Go lang. So, eto lang ang very evident doon sa sa ginawa mong desisyon. Tandaan mo in one flesh kayo, nag-decide ka na hindi na magtrabaho. So, sino naapektuhan? Yeah. Damay ang lahat. Di ba? Oo. So, parang ang nangyari kasi parang naghihiganti ka, hindi ka nagsisikap, hindi rin din ako. Oo. Eh di, sinong Oo. hindi Apektado kayo as one. Correct. Sinong di makakakain, di ba? Oo. Di ba ikaw rin? Correct. Pagdating naman dun sa in-laws, sa tingin ko, kung hindi ka pa handa, wag mo ipilit. Oo. But in time, of course, iba pa rin kapag ka may karagdagang pwedeng mag-abot ng buko pandan, di ba? Oo. I mean, pwedeng mag-ambag ng lechon kawali pagka Pasko Oo. and mga pwedeng sumbungan tungkol sa asawa mo, di ba? Eventually, when you are ready. Kung ganito na hurt ka pa dun sa mga ginawa nila, wag mo muna i-force. Saka mas maganda din no na medyo bumukod kayo ha. Kasi even biblically speaking na sinasabi talaga na Leave and cleave. yan, maghiwalay Oo. kayo para at least makita nyo yung dynamics yung dalawa. Mapag-aralan nyo yung isa't isa. Correct, 'di ba? Yan din kaya ang tingin ng mga kabisyo natin diyan sa Judiel Auto Supply sa Tomas, sa Mapua Street, Tondo, Manila. Oo. Tingin nyo ba kay Kuya JR Sana Lila na tagapag-asa Tondo, Manila? Oo. Tingin mo ba Tingin tama mo, ang sinasabi JR? namin ni Diego o lasing na naman kami? Ganon. So, dapat pag-usapan talaga siya din. True. Oo. Pag-usapan Kasi, again, ninyo. gaya ng sabi ni Nicole na hindi lahat ng tao na pag nagbigay ka ng instruction, Hindi. masusunod nila. Hindi. May time na masusunod nila, May time tapos na... biglang babalik sila doon. Correct. Pero may mga tao din naman susunod para hindi na sila bumalik, kakausapin mo uli ng kakausapin. At yung kasi yung dynamics nila eh. Ganun talaga eh. Oo. Iba-iba talaga, promise. Eh kung minsan nabubwisit ka lang na lagi nating naka-default na kasi Bakit hindi yun na-gets kung oh, ako kasi yan? kung ako yan, ito yung Oo. ginagawa. Eh hindi nga sila ikaw. Correct. Yun eh. Diba? Laging ganun tayo. Kung Oo. ako yan, kung akong gumawa niyan, Oo. ito yung ginawa ko. Eh hindi nga ikaw yung gumawa. Oo, yan din sinasabi ko kay Mrs. sa mga nakakausap niya. Eh sabi ko, yun lang ang kaya ng utak nila eh. So ibahin mo yung strategy mo para Correct. mapasunod mo sila. True. Oo. Ganun lang yun. So, feeling ko dyan sa asawa mo,
meron at merong Oo. way para mapaintindi mo ng maigi sa kanya yung Oo. nararamdaman mo. Tama. Hanapin mo yung stronger asset niya. Correct ka. Magnify the strength, not the weakness. Tama! Ako po ang kumikinang na ulo, Diego At Bandido. Nicole Yala, kailangan pa bang i-memorize This yan? portion was brought